Right guys, dito ako sa park guys. Tapos dito papakita ko sa inyo guys itong mga birds dito guys. Saan? Yung marami ay ano yan sila guys, seagulls. Ayun, seagulls. Tapos meron ding swans dyan. Tingnan natin dito tayo sa kabila, at meron ding duck doon banda. Ducks, maliliit kasi ang ducks guys. Yan guys, dito tayo malapit. Ayan oh, yung malaki swan, yun, dalawang swans ang nakita ko lang guys. Ayan oh, ayun. Tapos dito ay mga seagulls. Yan ang ingay nila guys. And doon tayo sa kabila. Tingnan natin yung ducks doon. Punta tayo dito guys. Ayun, ayun. Ayun ang mga maingay, ang seagulls. Ayun guys. Ayun ang seagulls. Ayun. Bumalik sila sa tubig. May mga upuan sa kabila guys. Ito tayo doon. Dito guys, yung ibang swans ko. Ayun naman ang isa. Pupunta siya rin dito. Yan. Pero grabe kalamig guys. Grabe talaga ang lamig. Oh. Ang swans guys. Oh, naghanap siya ng pagkain. Yan, ang ganda nila. Oh. Itong tatlo ay mga ducks. Yan oh. Mga wild ito sila guys. Kaya maliliit. Yan oh. Ayan. Friendly. Masyado siyang friendly itong swans.